Dumayo ka ba sa Bicol para maghanap ng magandang pasyalan pero di mo alam kung saan ka pupunta? O kaya naman matagal ka nang di nakakauwi sa iyong bayang Sinilangan at di mo na alam ang mga lugar na dapat puntahan? Abay para sa iyo ang biyahe na to. Pero paalala lang, bawal to sa mga single. Dito na tayo sa Antipolo Bao Camsor. Grabe inakyat natin. Maganda pumunta dito. Maganda panahon tulad nito. Grabe ganda ng view dito. Magandang araw at welcome na naman sa Team Barako Moto Vlog. Sa video na to may share tayo isang magandang lugar na pasyalan para sa mga nagmamahal at para doon sa mga gustong magtanan. Para pala doon sa mga gustong maging legal. Pero kidding aside, ang lugar na to bukod sa magandang pasyalan, pwede rin maging lugar para sa iyong wedding proposal. Paano naman kung ako'y single lang? Walang problema yan. Angkas ka na lang sa amin at itutur ka na lang namin habang naghahanap ka pa ng iyong minamahal. Mula sa aming bayan ng San Jose, binaybay natin ang mga bayan ng Goa, Tigaon hanggang makarating tayo sa Hanawan o Campo Camsur. Pagdating natin sa Hanawan ay kumaliwa tayo at babaybayin natin ang mga kalsada ng Iriga City, Sagrada, San Ramon, Hanawan Road. At dito nga madadaanan natin ang napakagandang viewpoint ng San Ramon Sagrada. Meron itong napakagandang view ng mga bayan ng Ocamp at kalapit na mga barangay ng City of Iriga. Siyempre napakagandang mga kalsada na paborito natin mga riders. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side. Dahil di namin kabisado ang papunta sa Century Tree Highlands, syempre gumamit tayo ng Google Maps at una tayong dinaan dito sa San Andres, Iriga City. Seconds later. At dito na pala magsisimula ang ating adventure. Shortcut daw ito pero ganito ang dadaan ng tulay. Yon, konsulta naman tayo kay Google kung saan-saan talaga tayo dinadala nito. At dahil mga putol pala ang tulay o mga sapa ang tatawaran na hindi kaya ng motor, bumalik na lang kami sa main highway.
At syempre, pakaway-kaway na lang yung ating bossing na napalaban na naman sa mga trekking. Bumalik pala tayo sa sentro ng Iriga City at sana doon tayo dadaan sa Waras Bridge. Pero putol pa pala yun at under construction pa, kaya lumabas na lang tayo sa Marlica Highway. Dito na kami dumaan sa naituro ng mga napagtanungan natin, mga barangay roads yata. Ito, shoutout nga pala sa mga nagbabantay dito. At yun sa wakas, paakyat na tayo nito ng Century Tree Highlands at katulad ng pagpunta natin sa Tinawagan Hills, napakatarik pala ng kalsada dito. Yan sa wakas, after 2 hours, nakarating na tayo dito sa Antipolo, Bao, Camsur. Siyempre nakakatuwa at masayang masaya kami. Nakarating na rin kami dito pagkatapos ng ilang serye ng pagkaligaw-ligaw. Twelve seconds later. Dito na tayo sa Antipolo, Bao, Camsur. Grabe, inakyat natin. Ang pupuntahan natin ay yung Balete Tree or mas kilala sa Century Tree. Bawal daw iataas ang bike o motor. Bawal na magtapon ng basura. Curfew hour 5 p.m. to 4 a.m. Let's go. Akit muna tayo nandun sa taas. Maganda pumunta dito. Maganda panahon tulad nito. Sakto sa mga nagda-diet. Mount Isarog yata yung nasa likod natin. Pagod-vlogger natin. Hirap na hirap pumakyat. Grabe, lakas ang hangin. Wala naman eh. Medyo akyatin pa talaga yung papunta dun sa mismong Century Tree. Kaya sa mga katulad natin, bihira makapunta dito. Talagang todo hingal natin. Ang tao dito sa unahan. Doon na rin yung kahoy. Hello po. Entrance po ba? Beer. Ito daw entrance pala nandito. Kala mo wala. Grabe. Woo! Jump shot. Lalim. Ito na pala ang pinagmamalaking Century Tree ng Bao, Camarines Sur. Natayang nasa 100 years old na ang punong ito, hence the name Century Tree. Isa itong uri ng Balete Tree at may scientific name na Ficus benjamina. Para sa mga taga-Bao, ang kahoy na ito ay simbolismo ng katatagan at ng pagiging loyal. Yun, buti na lang at loyal din tayo. Kaya naman kung nagbabala ka na mag-propose sa iyong manamahal o magpakasal o kaya naman mag-photo ops lang, dito na kayo sa Century Tree Highlands, Bao, Camsur. Yun, dahil mga nakatambay dito. Oh, yan. The birds.
Gala ka dito pag may jowa ka na ha.